last minute. Natin i-hold natin siya. Ha? Ito ada. Sira. Gumagawa na yung story ko siya. Suara, ang ganang po jalan ini. Ada hindi alam. Ada wardas. Ano? Okay. Ada kang pulo mana? Okay na siya. Okay, 1, 2, 3. So, ito na yun siya guys. Natapos na namin. So, pinagtulungan na namin siya kasi on the way na yung customers. So, ayun na siya guys. Pinagtulungan na namin siya. Kaya, welcome to our channel. This is today's vlog. Beautiful. Sawadee ka. Kapong ka. Yan na siya. Maganda.